Madaya nga man. Bawa si Jake. Agaro. Madayo. Hari naman niyo. Hinapunan ako. Trap lang. Trap lang. Oh. Trap lang eh. Madaya. Sabi ka pa rin ni Kian. Ada lagi. Pumugol yun. Hindi na paano kaya. Wala nang patch kita. Bubukan. Ada na ako. Start. Lahat. Pati start. Really? Ano yung pala? Ito mga kayaban ini. Ay, sige, kaya yun. Pero, ulit yun. Yun ang nagdat yan, Jen. Balik kita. Yeah. Maging word night. What? Okay. Yeah, dumating yung Joe. Makirig sa base, Jay. Sa A. Sa base. Diyan ka natin ang magalit dyan. Yan. Bang. Badang ka. Yan. Mika, ano? Diba ka na? Ay, putik. Ayaw. Okay. Daw na. Sige mo. Abang na dali. Nag-break na din. Ano ba?
Wala ba ng tuwan? Push na kalendaryo ko. Sorte ang buwan ko, guys. Ay, pumunti ka. Lalo din. Yan, madala. Dala ng daan. Ano pa kita? Hindi ka lang siya. Sabi ko kung hindi tayo na to, pero gano'n mo, apat, nakalimulo.
Iya, gimana kita gimana sih? Main, main, tengok tayo. Ayo. Ibu pa ngayon, ang Pinoy. Bubu. Ay, ako daw. Hindi nag-live. Hindi ko gawin.
Uy, pagkulo. Ibon, ako, intan, o loko, mesti daga reba di pinani, baka pinang. Wala ako, kasi.
Pero dito na siya. Ano naman, hindi na. Gamit ang sa mga. Madali na ito. Okay, ma'am. Maganda to. Mag-is ka ba na kasi? Nadagi ng tagtalimber. Ano na pinag-aaral? Nag-iwan siya kung walang gaming nga ni. Masumot ka nga po. Kailangan na daw donuts pa rin. Sumatagal ko galit ito. Ako nga po, ang ayos na siya. Wait ka na. Kailangan ko na ito. Nakaw. Igual naman yan. Igual na po. Anong taas? Igual win. Hindi na tatay. Ano? 22. Hindi na. Wala. Ano? Wala ko pa. Wala mo.
Yan na ba sila na tapos yung kaya ko? Basta ba kami dugulat ka to parang di dumay. Nagalo, wala na kami sapatos, nakabitis. Pero pa, nasubak sa pag sa kayo. Tangangat sinika, dagsugulo. Pero nga, lupa na ngayo. Sinika na pala. Hindi na kambali ng media. Hindi na nagbili. Ayan o. May kumpanya na ako sa comedies ba tayo sa Hello, man! Hello! Parehas kita? Dahil ako. Uy! Uy! Hindi kita sa ano? Sana ano sa mga... Hindi kita sa... Nilay dali na! Sa kuya, hindi ko minil. pinapagawa mo lang yan sa ito. Hindi mo nang gado. Bubo ka. Benadryl! Oo, tama na yung siguro yung pupunta ko mahal. Mundo ka lang. Dapat pinapilari ko muna. Hindi mo mong pinukunan din. May ano? Idol ba? Basta ka? Ay, kami yan. Bukong na naman. Eh, ano yung ba? Dahil ito yung wala. Siguro. Oo, bigyan sa akin sa taas. Oo. Bakit ka nag-drain? Ano? Oo, wala akong magawa. Wow.
Ano na po sa sound? Wala na yung sound. Yun! Sabi lang sa mga. Lugi na ako sa saan. Wala ko na siya. Wala na. Kasi ako nakakawa. Sorry. Ano ulit na lang? Ibalik mo sa piling. Yung tulad lang ay ayun. Wala mo na ganyan siya daw kapalit sa. Galit na daw. Di mo na magsiyado po eh. Di mo na siya daw magkakalita. Iba ka pa dyan. Iba ka pa. Wag. Kung pa kumain mo siya. Iya, may ligyan sa taas. Paano ba sa mga Sino kayo? Kaya mo dapat dapat ba yan? Kaya mo yan yung Bilis, sumunod na sa baba. Wala na akong mag-train. bubungay po dito. Bakit mo kaya train? Hindi ko pa ano. Sige na lang tayo. Daw ko. Ganun mo gano'n. Paano kung halit mo pa ba? Bakit ano ko to? Uy, 1K! Challenge, 3 shouting 1K. Ah, no, pang
Ano nilisod mo pala ito? No. Ano ginagawa mo? Anong puno? Ano ka na daw sa amin? Anak na info, hindi pa tapos yan. Anak na
na daw po. Sabi na ito. Ay, baka na! Kita mo correct. Hindi na makawat. Sino ka ba Paul? Kaya ni Dre. Uy, labo. Hindi ka nagmagana na. Hindi ka magana. Kuha mo? Nagpagadala mo. Ay, nakuha mo. Hinay ko, hanggang nanay. Eh, magpaabot. Puta mo,
Ito po sana. Ano sa loob kay mo? Uy! Hindi ginaray! Sabi ko din. Ay, magbayan na namin pag may ano. Luya ako doon ginaray! Iyo, mag-giray ito na lang ang dami lang. Alo! Gano ko? Yun mo, Dren. Yun naman dito. Baba! Ay, baba din na. Baba din na. Ano ginagawa mo dyan, Pag? Bullshit na! Ay, ito yung huli ka. Ay, ito na ako na ba? Kayo ako dali no. Ay, makumpleto ito pa mga. Diyan tayo. Oh my God. Bullshit lang. Ako na rin pa kaya. Uy, nasa kami lang nagpagawa pala. Ano, nagawa ko. Para dapat ko na lang kayo. Ayun pala sila eh. Boy, mga duga ng base. Sinasabi ko ba? Hindi na nagmamahal. Hindi pa kayo mo na lang ako pala. Ano ka? Sige ba rin? Eh, pa pala naglaro ulit Hindi po. Hindi. Ewan po. Ewan. Wala. Kapatid! Ako naman. Hindi na sa iyo ba? Ako naman. Wala naman. Ako naman. Uy, hindi ka naman dito. Doon ka lang. Wala. Ako naman. Ako naman.
Yan, sa, sa deep fryer. Ay, ganun. Deep fryer. Ano ka ba, Tino? Ako naman ko. Ay, lolo ko ito kasi tignan mo kami ako. Siguro ko kita na rin. Kaya lang. Sorry ba yan? Nakatangi? Ay, hindi ka na magalpag, Mel. Yun na daw. Sound. Ay!
Ayun, ito submission ko. Puta ka. Hindi ko pa alam. Yes. Puta nga yun. Puta. Ito nga araw na yun. Oo, okay. Dahil kung ano, tipo yan, ganun rin. Hello, pwede doon. Tipo, ako ba? Oh, bakang sleeper.
Hindi kita dari nongol sa bawah. Ito na magluwas. Puta tulog! Ay, duwa! Ay, yan na yung train tuloy yan! Sige na kung ano para mong gibuhod niya.
Uy, nag-ibang nga po. Nag-ibang niya. Siyempre, ikaw na pang gagawa. Wala, nagdodo. May drink, may Nagigitinit pa no. Wala, aray. Diba kung nakalimit ka? Kunin mo yung baby yung ito naman siya. Okay, open ka. No comment? Para ka naman Maging mic ka. Ako, tag-diffuse. ano yun? Kasi
Tigiri sila, nalubuto. Tigiri. What was that? My mind is not that. That's that. Uy! Baka magdapot I'm so hungry. I'm so hungry po. Pwede doon. Hindi nalagod po sa baka mag-food po dito. Pati kayo dito. Snow. Esther, tapos ka na Ben? Hindi ka na magawa. Sige. Makapain ba nila? Wala pa. Ay. Ano? Ano yung marami? Sino? Ano ba nila? Mel, tapos na kami, Mel. Tapos na kami. Baka daw, look. O, pati ko malo. Pasok mo ko. One, kami naman yung planter. Ako. Dati siya na. Madami sa. Ay, tiri ko po, pwede. Malo pa yun? Malo pa yun, no? Bebe. No? Pag natapos ito kay Papa, parang nagpagalas naman ako. Pagkada bagan, no? Ay, nito sa ano, sampo na ito, guys. Kaya, tapos yung pangkain ito. Puta man ito. Ay, naman ito. CPU. Ay, puta lang paling mabuti. Dahil, no! Dapat makatawag. Dahil, ma. Yan mo, ah. Ano ba? Tama naman. Ano po? Talagang ayun ka din ako din na. Alam rin. Pati na. Ulo to. Yan naman mo. Ako kasi napuro ka na yung gusto may sumunta. Para tinbuka. Siyempre, kayo yung nagkatao. Pagduwa na mo. Kung naubo, siyempre, kayo tumukan. Tapos pag nila nagsubo. Oops, maano siya. Oops. Maano siya. Oops. Uyan na, uyan sa mga ko. Ano na sa'yo mo, Dren? Ano, 30, 33. Nagutom pa ako nga ito, kuya bullshit. Parang sa kambuwa. Ito. Nakubur. Kubur. Ano ba yung gabi?
Nice one. Nag-apply na sa'yo. Okay. Naka-plan lang ako bago ko ba? Artist ko na po eh. One, nag-apply siya. Magbuto, tapos no? Thank you so good. Dad, no, no. Pero blood pressure. Oh. Oh no, panalo. Senda, senda. Utang na sila. Aray. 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 Adi, no, what's your video? No, no, no. What's your video? Ano? Mas kaya mo gusto mo ko na? The video?
Ringkay! Oh, bulingon niya na ayo. Oh, buhay mo yan. Oh, lorong. Kumatos. Kapatipis na matapos. Lorong na naman. So, grabe na ako pagkakusupay na ito. Yo! Ah, ganun siya sa biro. Ini ang buhay. Una, ang bumatos. Look! Ano? Ano pa? Nalungkot ako. Ah! Nice one! Ano na sa'yo mo may kamera? Ano na sa'yo? Ito nagbabalik sa'yo. Murik mo, ito yung mga Lord. Happy po ay Chuk! Ano, may perang gadaan? Kuya, manikiyos! Puta, madaling lagot eh. Double kill! Nagparalik! Ora, dumilpaksyon ka rin. Ora, manila may pinag-rapin. Uri, so kano?
Di ba mo ito no, sumabi? Di ba mo sumabi? Hindi ko na paano. Ako may pauwi na ito. Kasi hindi sila mo.
Pwede si Kuya. Ayun, hindi lagi rin tayo nakakapagod. Dumon. Pero pagkira mo ko ako, bigyan si Dito, layo ko, ano mo. Lahat na bawal tayo. Ada ka? Kailangan na naman. Yung ano, God.
Wala po. Wala po. Wala po. Maya, payo-payo. So, nakakata ka na. Ang dami yan.
niya pa sa iyo, ako nito ay sa iyo. Sabi mo na, umuli ka na. Sabi ko ito. Wala na buwan. So, dahil sa lahat ka, nagalat ka. Mga madala mo, parang wala ka. Wala ka lang. Nabadat yan. Kasi kung paano Hey, shit! Uy! Baka hindi na yung Di ko pala nag-vote na. Kasi Ako lang na chat.
Piso na. Piso? May piso. Bato sa mga iyo. Piso nga, 100 pesos. Sakay na lang bakal. 25 biyay pa yun. First days. Hindi mo gibo ko sa'yo. Gibo ko, nagsalapakal. Nasunod ako. Bubo, last school na sa sana. Bubo, last school na sana. Nangaka. Lamar, manak, lamar. Ano? Sinayang pa. Uy, yun talaga. Sige na mo, pinakasawa rin ko. Sige na, ako sa mga. Hindi mo na agad. Hindi okay. Matuto ka mag-iway. Diba? Kung mga building alam ako sa bagong para sa inyo, hindi si Dick. Pag ano ko, Bago nagilagay pa yan si Bosang nagsisigod. ano, dapat ako ano yung sibukong mo. Ano na lang, alam ko. Pag kinuha ni si Dida, pag hindi na kami, oh. Mamaluk sa mo, pero hindi mo kayo kapag. Yo! Ano ito? Nalataw sa pagdo. Pag galaw, nagkalakaro na si Dave. Bakit lahat tama? Baba.
Bawal man. Ready man yun. Yun na, ready ako. Araw sa ano, Ram. Ilamutan. Ano? Ano na? Ang ram mo. Uy, pasok ka na. Hindi ako. Ilang Sarap sa ano dyan, ha? Iyo lang, sarap sa ano.
Iya to guys. Ano po yan sa ano? May isip ko. Ay, Pero kung maganda yung pagkadali mo na, sabi ko sa'yo, mga lingura, gula na ito. Dami yan pa. yun na. Ano, Isla Sam? kasi gano'n ang buhay. Yung mga gula na. Pero nasaktan si Jay. Lalo yun, nasaktan. Oo, ano? Ano yun yung wala kayo sa inyo? Butak inang uran. Tamay ka. Uy, Baka yun. hindi ka kayo magpaalis, ha? Yun. Ano ko daw nga? Hindi. Gamit ka, ano yung gamit ka? Ay, gumawa niya ako ako para Tangan po yung lugar sa kadet. Sir. Hindi, nakakit. At kami ang victimation. 1, 1, 2, 27. Gaba. Dito. Hindi ko alam. Ano na lang? Pangalan Pero ko. ito na kung ako. Hindi, wala na lang. Wait. Balon. May daw itong ano, Buelo. Ano? Adrian, Buelo. Pangaloy. Butong kamuhat ka. Si Ali, gusto mo hindi ko siya nagsaway sa kuya. Ayup pa din na eh. Nakamotor ba kayo? Ano ba? Sabi sila ba ito sa mga bilang? Matama? Wala mo kami tinanong ko yung ano yung hindi, tumatay pag nakamitin para wala mo kami sa Ayoko. Ayoko. Ayoko.
Depende pa
Uy, ka na ba sa pag-ibig? Next time, hindi na makukuha ng contact link. Yung robot, yung pinapatuloy nito. Eh, kung na, pwede dapat na eh. Sabi, dili, so, ikaw na nito. Sila ko mag-closing na boat. Ayan mo. Ano na mag-ano? Limandang nakaya alayaw. Kapag-try na ako. Kaya boleh negara di sini jika sejian terbegitu.
Ano ba naman ano? Ano naman siya po? Sige mo pa doon. Sunod-sunod ako. Eh, ha? Idaan ko ka doon.
ako ulit eh. Piso nga ka din, di ba? Ano piso doon? Full star. Oo. Ang ina, Ako tema. Kaya sumusukan ay. Ako siya, magkaang Oh, bye. Oo, ano po, pabili mo ko. Huwag na lang kung mabalaan. Ako na, Wati, hindi ko pa dito na ito. Okay, matibay yung kamay ko magpatao. Lang sana sa labibo. Pinawag ko sa labibo. Kaya, Ulat daw. Job na si Boy. Job na siya. wala pa sobrang mo. Tapos kami. Utang bawasan na din ako pa yung hindi ko na sobra ka. Hindi ka kada ang Ibon mo ka lang yung sindi mo, magkatang kanina business. Huwag ko na lang, magana, tapos ay iyo, magana din, hindi, magana makaya, para terus na mo ito na. Utang ina talaga sa mga Sama Hindi ko, na mo magtuloy. damay safe. Wala ka, Brit. Wala ko, apel. Hindi mo ko, feeling mo ko, hindi mo pa rin at mo din. utang ina. Ulo donay ko na nga ito. Ubi ko na, ito na ito. Ano ka, Pet? Ito nga yung tumitanong ka. Sulit pa. Ano? Wala ba akong ano? Ay, saka. Ano ba kakasama? Ano ba? Utang hayop ah. Huwag daw, bakit si Diyoko? Ito sa ano, sa Yakult, Hadipay. Gusto sa ano, hindi na kahit sa Yakult. Gusto sa paray ko, papunta doon, kung suyarang na yun. Ay, para. Kabalo. Uy, sulit na ako. Uy, Pero pa kung Wala daw na. ay, iyak Wala ko. ko wala yung tingin mo talaga. Diba yung kako? Ano mo kung sige mo? Mabigat lang. Utang ay now. Nagaw ka mong sige, boy. Ay, hindi ka no. Kamutan. Ano daw ay daw sa utang hayop ah. Kabawin mo nila si JJ. Dito may gawang makaya. Kasi bakya. Pwede na pupunta tayo ng restaurant sa ilo. O yan na. Ayan na, pagpurong ka doon ng mga buhay. Uy, let's win! Uy! Bubo! Ayun! Magpapala, di mo yung Natal, mapalma, natal! May gusto pa. Ay, kita nagpalma. Sale. Burn. Yan ay na yung anak. Uy, di natal! Sabi tayo. Sige. At Wala lang kita. Open man sa to. Ito, sige mo kung squad. Diba? Ito na nga yun. Gano'n ako nga Ilan oras kita, Sage? yun. Hindi ka na ngayon, bilis ko. Punta kasi ko kasi na yung sitio. Yan, sitio mo. Ay, medyo na lang. Uy, nakawin na. Makaranan mo ah. Ano yung sapat na dito? Hindi mo ito. Hindi na pa sinang. Ito, syempre, 5. O, kasi.
So, kasi na. Out na tawa. Hindi nag-out na. Okay, yung kanin ko. Dawan tayo. Hindi na nilibigyan na may Diyos ko. Pero, open Ano, na wala tayo. ako, wala sabi ko. Ano nito di pay? Nagsinta ka wala niyan. Oo. Nakabuhat ka mo? Amo na mo na magkano mo. Ano pa man video? Hindi siya nakabuhat. Kamu pa sila magbuhat mo. Ayan, nag-exercise yung position. Uy! Panalo! Philippine, mani! Hindi sila ko. Ano siya? Sila ano? Tapos bagay. Ah. Hindi po ko. Yes, so. Sino daw? Hindi lang. Hindi lang, dito. Ano ba? Mananap, anak. Mananap. Hindi ka na sa cloud. Anong pwede? Ano ba? Hindi na lang. Okay. Okay, para lang. Tara. Nakulong kayo ng chart? Ano ka? Pag nag-plug siya nila, bomba na. Bomba na. At namin, ano na? Bomba na. Ano? Kung sino, ano sino? Anong cancel mo? Tuloy, hindi dapat hindi ko sa sino. Ano, mag-ibo ko? Hindi okay. Hindi dapat para. Si Mikael na dati yan. Hindi yung nakapasli, bagay mo na lang. Hindi ko kasi yung Ito ang ayaw may. Tinas. Good on. Hindi ko kasi bro ako na dahil. Wala. Jokes na, jokes na ako. Ay, pwede mo medyo maikli. Na ano ka? Toxic bro. Anong? Hindi mo ang Ano ito? Anong plaka? Anong? Ano? Wow, sana all. Subol, subol. Kasi yan. News so nagko-cosplay kami kasi bago tapos nagpa-picture kami tapos lahat ako wala daw mga bilang ko nila ganda kailangan mo ito na May God i-blow sana. Kung mamano sa akin ay at sana. May chat sana. Sabi ka, mo pa yung ano na harap na Ba't? Kapag kita huli ka habang yung goto na ay tapos na magsama si Junior Teka muna, sumisip at malulunod. Uy!
Dapat trip ako. Tapos dahil ang mga ito dati. Para mabay-25. Manalog na siya. Wala ka nang gamitin man siya. Gano'n. Hindi mo na sa lari. Hindi ka nag-bari. Oo. Hindi ka umalis pa. Kung mga sniper, kamusta ka dyan? Stick. Ikaw, kayo. Ha? Ikaw, kayo. Hindi. Ano ka na? Wala ko mga yan, ha? Ano ko sa ano? Sus, Makati lang ka. Rata-rata na. Anong get low? Masipapag mo na yun. Sana pagdaluan. Ano pa na ako? Niyot ako lang buga. Baitan ko na lang napisan nyo no. Oh. Eh, ako lang pero. Wala na yung dali na ako, kuya, Hindi na. ko mas pa. Ano, kuya, na ano? Wala ko ka pa. Kung ba na? Sabi niyo. Uy, ano ako, babe? Ako, babe. Hindi na pa bulo na. Okay. Igwa akong flashback po kasi smoke helmet. Ano yun? Ano pa kami? Para ako may lumabas nila mo. Sus! Wala na, babe! Kaya na kabera! Di ba, di? Para magkumari ako. Alam ko rin bumibigay sa kanila. Ano gusto? Ay, kabera! Ay, kabera! Sige ba? Hey, Janela! Parang katawa na siya. Madali mo kayo. Wag na toy! Tawad mo ba ka? Ano? Pwede ka makita ko. Ano ka na? Nalito ko ma. Yes, toy! Yes, sana. Tawad mo ba ka na naman? Wala ka talaga dahil. Ano ka na? Ayun na. Saan mo lang kami ito mo? Mura, ulo ba din na ito? Kapag yun? Huwag ko rin yung gusto nyo. Mura mga sinasarap ko. Yung gusto na magsasabi ko eh. Madalang sinaw. Sa kumatin na. Alam ko ako. At sa ulo, patlo. Hindi ko sa ako. Yan. Yan na siya.
Oh, yeah. I got it. Lumapit doon. Hindi ako ng buhay na. Ang buhay ako. May may siya. Bumasak ka na dahil. Hindi na hindi ako. Bale yung video. Hindi talaga. Hindi, nakuha yung Hindi kami nagdala. eh, paano yung nakuha ko dito? Yung pagkira na daw, ako lang. Mama. Pero, bakit na pala naman sige yung ako sa wait, wait, yung sa naging ko. Okay. Siyempre, may po wala yung may cake po nyo po. Ano yun? May cake po. No! Relax na. Okay, ready na, ready. Ready na ako, guys. Ready na.
Kasi mo sa laksaka. Online! Ako yun! Hindi ko nakita yung pagmaala ko ng pagbibilang sa lumaris. Sabi ako mo nakita ko. Oo, nagpisi ang ganito. Siya. Dito! Ano yung pinapasok? Buta kita mo ng bahay. Kung masig na natin, buta din ko na natin. Utang kita. Report ko na ayaw. Gusto ko yung question ko ng pagkain. Utang kita. Oh, ano? Bikinig. Ano bikinig? Bikinig ako. Uy, ayok yung sa ano? Yung sa A, yung sa A. Lahat, malit din ako. Apple. Nagpulat niya lang ano? Ano? Isang pa. Oh, perfect. Yan na siya, yan na siya, yan. Yan na siya, What's up, kami? Sa kuya na ito ay kaya ano? Malis ko, malis ko. Oh, teka lang. Kami na, ako Kuya na, na, ako na. marabasan ako ulit ka na. Hindi lang siya nasabihin, nasasabihin. Marabasan ako ulit ka. Ano pa? Puro sumunod sa kuya. Kapag mo siya. Marabasan niyo. Ino kasi siya, ino pa, ino Ino pa. kasi, pang kailangan. Kailangan siya pa. Huwag sa loob. Oh, ano? Lahat, Back up. Back guys. And kaya masan hindi. I know. Yeah, you. Ito lang na doon. Uy, puta ina. Dapat sa naman. Uy, naku. Ganun ako. Sana all. Maganda. No, bigyan na guys. Kanang ka kung nasay kita. Ano nasay? Di magkumbara, magkumbara. Tapos mga may pagkaliyan ko lang magawa. Hello guys. Ano? Ya, bakit na ba ako? Yes. Ay na kami. Sabi na. Kuya, kalikod. Utay na bawas na artist na nakakuha. Saro. Sige. Lahat na siya, lahat na. Magawa sa mga kasanto ko na. Ikaw, gusto ko lang. Saro. Ay. Kami. Wala mo sa mga drama ka na. Paano na si BNM mo? Hindi naman ay. Oh. Sino mo kan? Hindi naman ito. Hoy, kita lang. Bukas ka na. Hey! Uy. Utay na. Ano sa bridge? Sabi, kasi kalikod dito. Puta mo. Sige kayo, ayan na, gawin mo na ako. Iya pa, oh. Lumusong na, Faye. Granit-join, matayaw na, no? Ayun ako, Region, ito sa Pares kayo. Ay, swakap ko. Buhat ako.
Bigyan na bibili na bin, tapos sinisid lang. Bigyan na lang. Hindi ko. Hindi na lang ako. Oo, no. Hindi sa pagkanap mo. Hindi na makaroon na pala mo. Doon ka naman si Papano. Natutos ako yun. Takot ako. Takot ako yung bulyo. Sila na yun. Yung siya ko. Yan yung Ito kaya, ano? ako mukil na. Bro, be another day, boy. Hindi na kasi pagpila si Mor. Hindi ko makakita yung mismo. Naka-explain na ako. Rabas mo na mo ito ba? Bigyan na dyan. Ito ba yung sabi? Ano ko ba? Ay, ito sa taas. Ay, ito nakikita ko. Ako na makakasi ko. Kasi, Lahat yan. Ito, grabe. ikaw ano na? Ito ka ba sa likod ko? Next pa likod din sinisip taas. Yung sa gilid dito ko. Yo. Dito, kas ka, alas muli na yung kalaban. Sabi ni, dito sa sige doon. Oh, shit! Ay, hindi ko po. Wala tulos, dito sa sige Ay, wow. Dito rin naggabi yun. Dito ko wala. Shit! What? Let's try ko. Let's try ka. Kumakalit ako. Yan na yung nailing ko na. Oo. Ano tayo? Malabasukan. Kilap. Ang tigil lang pa. Butang ina-decide na bawasan. Ano ito? Ay, sana wala talaga. Puto! Maganda na Isa ito. magandang. Yan, ito. Sabi ko na no, tako. Butang ito. Payo. Ginapat kami sa. Pagtanong. Kulay na. Sabi. Dua na sa. Dua. Ay! Ay. Dua. Kaya sabi. Sabi sa. Ito, guys. Hindi ka rin ako yun. Parang tipo, gusto niya naman. Durog kita ko lang, Chinese. Sabi ako, Hindi ka nag-grade. So, mag-grade pa na, ano? Utang ina guys, ano? Woo! Wow! Ay,
Kaya ka. Kakain po. Isarap na sa kakain. Ay, wala ako sa inyo. Ang bobo ito. Wala akong nagusto mo. Hindi naman yung something. Utay na. Lagi ako sa A. Boss, hindi na nasarap ko. Short position. Kaya ganyan siya ako bigisikin. Nandiyan ba ako? Ito nga pala yung box. Sige, tulog. Uy! Hindi na yan. Ay, pinawatin ka na. Hindi, masabi lang sa na. Kaya nga. Yes, ma'am. Ay, Ay, ito na pa ito. Oh. Kaya na dito yung marugas. Ito na po sa malay. hindi mo dito. Hindi na ka ano, David. Budiyan niya, hindi Ito ko kayang binurong pa. Lagi sa bibita na ako. Oh, ano? Lagi sa bibita na. Ito muna ko dyan. Ay, kama ako ito sa dyan. Ito. Ay, swat. Kasi ko din bumumba yung tiktok lang. Nakaburo ka na, ay na. Pagbayan yan na, hindi ka na. Hey, gawin na din. Bang! Ito mo na tiktok. Kaya ako. Ito kayo burong. Wow, kaya pala siya naman guys. May kailangan siya, di ba lang? Diba ako? Lemon kaya natin. Uy, ayos ka naman sa ulo ko. Puta ka, sa dyan sa road. Wow, meron kong pala ni Chris. Uy, yung sa likod. Hold. Kaya? Ano mo na po, bis mo basta mo no? Kaya nga. No, may kasi nego pa. Taga po nung pala sa biyay. Talikod! Ito na ba mga
sinantayan yung dito na kaya. Ano ba to? Yan. Ako tapos na siya. Tubig, tubig! Wala! Wala! Ano ba? Nakano sa malimit ko po. Ako na para sa phone. Oh, Paige! Let's see the guys! Ah, kasi Paige. May nababala yun dito. Nababala yun dito. Sino tanong? Nagkano? Oh, pinakasay ko yan. Sa bridge, sa bridge, sa bridge. Yan ang nagandang na tanong. Balikin mo ko sa bridge sa ka. Magkakala yan sa bridge. Oh, pantay na ako! Silwarin ka sa sakong tao. Matarano kita, Ligya, matarano kita. Imis ka na, dapat siguro. Nasa sakong tao, wala yung mga small. Matay ko sa natin. Yan, magbulitin. Ate, tagalan, ako ito. May mga nahilig kaya, tayo, mismo sa tayo. Puta, gawas na tao. What's it, guys? It's more. Sa ano? Holiday. Ready na guys. Sige, daw na naman sa yung report na po. Oh, bawasan ko. Kuya, yung pa na ba? Saka? Ito pa na ito Oh, tama lang. Okay. Dali ako pa kasi sa percentage. Tingnan ko kasi. Dahil lang. Bakit dyan? Uy! Tayo na. Gusto ko na
Nag-30 nag-live crash ka. Hindi pa siya. Punta na ka ba? Bawal na pala naman ito. Bawal naman. Dito may sili. Magkaroon pa siya. Sili ito? Kung may paano na. Kain. Sila bumili ka? Nasislide, nasislide. Saan ka may strata? Ba? Sa baking dolls? Floating din ako. Ako? Ano na pinudot? Nag-wish ako dumaan. Para daw mo kami makapinun. Itong babae ito. Plan, tigda sipor. Kung ano, doon ko naliwanan niya kami. Ano ito na nagaydan? Igagay din. Ako eh, gaydan ito na dapat na dito sa mo. Meron ka mo. Meron sinaraman ko. Oo. Ang buhay utang ina. Diyan makabisik na. Pinangunit na. Makapit ko muna. Bisit ito mo istrang ito. Para inatagis ito minik na. Bawal na dito mo nagatit ka ano. Isa. Late na kaya pag kasi Dominic. Yes, no, pupunan ko sa Sa ato doon kumbaga. Ito nga, para mo kami nito ng iyo. Tagapot baga. Nangyayang nga naman nag-yes. Kumasin maglabaw. Hindi na kami din na. wala gawin sa sarap ng Diyos gato ko. Oo, na dapat dumalang ko ng oray. Para inatagmi si Dominic. Pinapika ito. Ang natin na dapat ko ngayon. Kung tuloy ang ano, para inatagmi si Dominic. Mas pa, kung minuto pa ba kami. Gulog mo nga yung tarang baga. Ganyan, ganyan. Ano yung sinabi mo? Dito report. Ano, mga iyan ang mga tanggaya kung nag-visit ako pa kasarang. Yan, Bobo! bubo, na-tune po. Kadang kauno po. Kadang kauno po. Ito parang bukulo. Dito tayo. Hindi yun. Muda kami. Pero kung talaga tarang mo bang mo, ito mamaya na muda ka mo. Para na may nasilig ba? Hindi lang ulakawin. Bakit isunod pa kami? Pero meron yan na ba? Pasok ko na nga yung sunod kami yun. Sunod nga na drive na kamo sa mga spa ko. Palok-palok ako diba? Sino yung nag-alay? Ka? Kaya pa hindi makakit. Naging cute ang tayo. Baba. Wala naman, sipor! Ito na po yun. Lahat naman! Pag-blue na. Oh, yun na, naka-flat na. Okay. Blue na mga ipag-flat. Para basa na. Gusto mo na, di ba? Ako kung sarang ba yun? Wish ito lang ako na pinapigil ito. Tinarami niya ito kay madam. Sabi ni madam, pabayain na niya. Utang nga ganda na ko tayo. Nagsisigilip pa. Hindi na naman Ako yan. na niya yun. Ubuso pa nila class. Uy! Oh, tutures ko ito. Ayun ko, mag-tutures ko nga ako. What a nice. Hi. Mas muna sa message. Nice one, pas play. Paslit mo sa inyo. Hina. Bang! Nasakto, managlan pa. Back up me in. Yun na naman yung tarantado. Ayun ka, tarantado ka. Wow. This is simple. Putay na. Sabay.
ito, yung bubo. Tapos yun na retreat. Nag-retreat. Sa clay. Clay. Bongo. Sinagay. Pangalan sila. Ito na, ino pa ako magpinto. Anong pangalan? Ha? Hindi ka boy. Oh! Kaya sabi, Ilang kaya? Kailan mo nakabalik na? Iyo. Ay, dahil naman. Ay, may kaya. Di natitig ba? Okay ba? Ano, magtulong beses na ito na ito, ano? Nabawasan mo na dumukit. Ay, makakabalik? Iyo ba sa sudating account? why always late? Wala na, kay yung ginamit ko ng kaibigan ng mga. Puto ka lang, Mike. Meron ka ng Taka, puta. Mabubo kayo lahat. So, ba't may tiwan sila? Sino nangyari si Jay? Ay, tapos tinakubulay sa kanyang ano yun. Sino nangyari? Wait for us. Wait for us. Garot, mas ligid. Igipis na garot. Lemon, lemon. Oh! Libab, libab. Oh, kahit Libab, libab. Ay, may na pala kayo eh. Inubos na rin. Saka mo, ay, talaga bukas bigla na rin. Sana all. Sugriban. Iyo, Gigi. Sarap sa akin na live na. Nalit na guys. Sarap sa akin na sana. Ah, mutay na nakikiga ko. Ay, puta na, ubos pa kita tayo. Iyo, may ano, pwede na po. Bubo! Puta mo. Yes, pe. Wala akong maubos. Ubos na tayo. Tawin na sa kay, ano, si Poro. Bida, bida, bida. Tawin na sa kay si Por. Pero saksa ko pa. Sige. Ano sa kore? Tawag. Ano ni payo mo? Yun. Lagi na, kumanon mo na sana. Ang magaling. Ay. Ano na sa ito? Sana mo kanina. Bakal mo tapos na mali. Saka, ay may balik kita, balik na ako. Pero saksahin niya na sila, guys. Sinano? Bakit? Pero saksahin mo siya, guys. Lalo na pag nalilagi ko nga ng panalo. Hey. Uy, nasabi, nasabi! Tagay gato. Si Por, tigagi na si Por. Si Por. Dahil kita balik sa'yo. Ay, ko ba dito? Putse, putse. Saksahan ka na. Masig yan, ito na. Ay! Supay mo! Wala sinaksan mo na mo. Palpahan. Ay, hindi. Putang na. Pulse. Asa, ano? Oy, sarap-sarap pa. Oh, sarap-sarap sa nadaan. Sarap-sarap.
ka na. Sige na, ikaw na. Hindi. Bobo. Yak. Pinabayaan sa isang kakli, ha? Score pa man agad bagay mo. Dalawa mo, dalawa. Wow. Walang ito. Ayun, napangkalin ako. Lang. Luar na ito. Luar na, mas luar yung puno. Isang bridge. Nasa'yo na si Jay. Yan. Busit ka na. Oh! Hi. Uy, ayop na sa likod ko pala. Bridge. Ay, si Jay pala naman. Ayop na naman, kahit kasi Sa bridge ulo. na. Ayun si Jay. Ay, Ayun siya sa slide. Ayun na nagpupustik na. sa likod mo. Kapupot ina. Saan? Sarap na nangyari, guys. Ako gusto niya kapagila. Ako gusto niya nagkagawa. Pwede pa pagila mag-glitch? Bulag na siya. Ay, six ka pa din ako. Hey, Ka. pinamate doon. Ayop ka. Wala sa bisaksa kung naipamit ko pa din dito. Nagilid ka ka, Kisan. Ito. Matara ko kita ka, boss. Kaya maganda rin pagpag-eroda na ka mo. Matara ko kita ka, boss. Ah, okay. Yan ang paganda na ka mo, matara ko kita ka, boss. Yan ang paganda na stage. Yan, paganda na pe. Matara ko lang, maganda pilis na mo sa gita. Yan, paganda na ka mo. Kita mo kayo. Yan, magpatilis, parang na mo nito ako nga. Yan na ka Kids naman. Kapag Mamisyon ako. Saksaan kita, oh. Mamisyon ako. Kaya mamisyon kita, saksaan na nalaw, Wala, tulog na mamisyon kita. Ayo, maste. Demon, tama, sasarap sa ka. Hindi, sa mail eh. Hindi sa mail, invite ka na kayo. Doon ka mo. Mata na ako, no? Mail hero, tayo ka punta ka ba ka? Yan na, bilirong, yun na. Doon mo na sila ako mail hero. Hinahinat ko na ka mo. Demon, Yun na, hinat ko na ka mo, guys. Let's friend. oh, accept na siya. Ito sa baba, accept. Maganda mo, dinit ako, guys. Ay, wala invitation ako. Ano, Derek, ginom? Mail hero na ako. Yan na. Ito sa kayo tayo mail hero. Ayaw na. Oh, Pagkita ko mo. full garot. Ulay. Yun ako, full garot. Yeah. Yan na. 148! Dito mo na print mo. Tawag nila naman. Ikaw na sa kuya, oh, bubo. Bawal na ako magalit ko yan. Bad max ka nga ito. Kakainin mo na ay talagang Ako na yung routine doon. Katisan. Hindi na siya. Tutok na. Tutok na. Hindi na ako. yung na! Hindi. Yung na ako naman sumuwi niyo. Wala, tinunod na siya. Na doon na nga sumuwi. Hindi na.
Tira. Challenge. Yung picture. Para pasok ko tayo. Para pa yung muli kali. Kung gano'n kalaban sa kuya, huwag mo ako mag-aboy. So, pang-reason siya. Arin, arin, Arin. arin, Arin, ano? Kayo? arin, arin. Please, oh, please, arin. Punta lang mo yan. Dati ang lugar ng Indo, okay? Champion ako, guys. Happy ba? Oh! Ayun, kamu yung mga pagkala. Diyos! But, Puro naliligo ako nga rin ng igugo. Pa, napakaw. Ano ba ito? Yan. Dato. Pak. Yan o. Yan, ano siya? Ano ito? Ayun siya. Marabas mo makapit ko na ay. Sa kagagit na nito ako. Rage. Rage. ay, baba yan. Doon sa roof. Ulang ko sa roof. Yun na. Di ba na? Ay, wala. Rage. Rage. Ano ba? Buta kaya kahit mga makbas, okay? Siya, para kung yun ay. Ulog na rin siya. Mapagkaroon mo ba siya pinapin? Gusto mo gamit ito po. Ay, pagbuhay ko na sa ito pala. Nagkakagaradan ako pa. Ayun. Ayun, ay, ayun pala. Sabi niyo, dito na pala. Naiinit na ako, guys. Ayun daw si Billy. Lapil na yun. Ayun ito. Nakakaplat na ako. Ito kita tulong. Tapos nung punta kayo, makapigil mo na. Sige, sarado. Ganyan daw, kaya boy. Uy! Saan mo siya? Baski, bubo! Yun ay kontik sa tara. Aray. Na. Kita na pili ka pinako. Wala ko nga ito. Nakakot sa kita. naman eh. Ito ko lang. Paano lang ba ito? Speed ko lang. Ano na ito makuha? Ano man dito makuha? Naman. Ayun, tumuro yun. Hindi na ka mo. Red Taurus. Ayun, hindi na subago no.
Narito, Tuon mo kanino, subag pa niya. Sarap po dito. Ay, kurte, ay po. Rumpo. password. No. Ano yan, isang ragsakan ni sniper. Tumutawag ano? Ragsakan, pangit yung sniper. No. No, sarap pa niyo. Sarap pa niyo ano mo. Ragsakan, ano, pangit nun. Pangit no, maligtan ko nga yun, pangit. Ano ba? Sa kami kayo may ano sa Hello. Pinapauragan ka naman nga. Hindi na Ragsakan no, log na rin. Uragan na yung parang ano. Direct ko sa sakan. Yan, binibitawan dyan ang invisible. Inura. Please reveal. Inura. Pagkasablo. Yan na. Alga. Yun na, first game. Sheesh. Bang! Yan ang malisuan natin. Dimension. Wala ko na magapilang blade ball. Ayan. Hindi, pawala ako. Hindi pa naganda. Hindi po. Nag-video score pa lamang. Rinalog na rin kita. Pili mo sa mag-team game, team game mo. Kung saan tumati siya, ako din na ako sa team. Ano ba, sword? 22. Respect na sa son. Ang magpangkaligis ako. Parang mas di sila makakito. Dito na, tapos yung pang ngayon ito. Hindi na. Hello, gate ka na. Talaga mo. Wala daw akong karakter mo. Gitong siya guys, gitong siya guys. Now, gitong sila guys. Wala ko may lalabaw sa inyo. Oh, guys. Uy, ay, ito ako. Guys, delay ay Marayo, tigbo mong doctor mo, makapit mo. So, yeah, kayo pag delay. Delay, yung makapit ko no. Makapit ko. Yan. Daw ang delay mo ay delay. Pag tinayo, Gano'n na rin, no? Kitay, at kanino, ba yun ang interesan? Ang lakiyo. Uy, puti ako Ano ano. na lahat? Yun na natin sa taram. Yunan. Arin. Nagtrapak ka? Arin. Alin siya? Aray, bubo ka dito ka. Nalikod na, likod. Kumili, alabaw sa inyo. Aray, Cute. aray. Cute ang pinagsuon. Pinag-check ko sa luwa. Buko. Yun ito. Dito. Arin. Aray, Ayun. bubo mo. Ayaw, may tuway. Aray, dito pa ka. Dugdug-dugdug niya, kapit ko na na yun. Aray kami daw. Apil ka mo rin na. Sunod-sunod kami. Rin na. Kung kaya naman kayo sa to. Aray. Bubo ka. Aray. Arin.
Kabila, hindi, manangayo. Safe ba rin eh? Aren, aren, aren. Aren. Ayun eh, ito pala. About you. Daw, mag-rapid pa kamo dyan. Yung palit mo po, sabi niya daw. Kalugi ako daw ko nakakausap na galing ang liw. Sino may ba dito? Yung ano yung usap mo ngayon. Hi! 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 Balisik sila guys. Balisik sila guys. Don't forget to subscribe guys. To see more content like this. Ayun, balik ko. Dito ka tao ano. Ay madayak mo na. Magulang natin ay kaya pa. Hindi mo kaya rampangan. Bubo ka. Oh. Uy! Gabi na. Gabi. Ay, pagbadayan ng mga dyan, nagkatarang pa rin sa likod. Ang iyo. Ang mahiga. Nung ko talsik. Balisik sila guys. Babalik sila guys. Tumugod na sila ng ibang alawagan. Yung sa tulad na ito. Ah! Ano? Ah! Kuya, black and white. Hindi na. Utak man, di ka na ito. Tulad siya guys. Ayun, ayun. Hindi na pero. Meron ako ngayon ng report. Meron ako ng report. Ay ka. Sus. Pag nagadaling ka, mapalit na. Redmi 9C. Pag-cute. Ay! Din ko kaya? Super sick. Super sick. Kadala, hindi ako mapalit na ako. Hindi ako mapalit na ako. Kadala mo. Hindi mapalit ako. Ano? Ba't hindi ako magandang vaccine eh? Ay, rabas, hindi mo ano? Yung nga rin ako, ang panganak mo nga ito, kung kaya mo. Hindi naman din ako nagtatarang pag nasa likod. Madaya ka? Madaya ka? Madaya ka? Hindi ka nagtatarang. Ikaw gawin ka?
ni Bubo mga Marinaw. Anong size yan? Nicole! Ah, Hello. sarap lang. Eh, likod! Ay, Ay, naku. Basta na nga yung George, baka mo. Kasi ito, pandok mo, pandok mo, pandok mo, pandok mo, pandok mo, pandok mo. Buka. Payo sila guys. Sunod-sunod sila guys. Payo-payo guys. yung ka daw. Surupit baga ko, di makulupit. Pilihan siya na, umari na piyo. Ikaw dito. Payo sila guys. Pilihan siya na. Okay na. Bubo. Militan sila ako. Pilik mo sila pag talaga babae. Pilik mo sila. Tulog eh, masimukas. Natutulog ba yan kamo sa kuya? Galing mo ito. Oh. Dahil mga bubo din, nangyayang pang sa dyan sa tibay. Dahil? Tarok saan sila para mo? Ay, nakabo. Ano? Ano, oras na ito ako kita. Matapos ang gusto naman. Barili mo na kita. Nadurog sila lahat. Ayun, barili mo na kita. Sana ka na sila. Mga bubo kayo rin kayo. Kung nga, yung parang Mr. Beer, hindi ka naman kamuksisipir. Retratan, reslipir na ito. Oras ko na ito, sila pasok mo pa sa na. Alam niyo mo siya kung maging chairman eh. Oras ka na, sila pasok mo pa sa na. Kada mo, totoo guys. Durog ka pa sa kaliwan. Bakit sumakisa ito daw ang bubo mo? Sa ito na nga, ito na ang sarap mo. Bisip na daw ang uno. Kung sa ito kayo, para kung sa Rabat, kaya na. Dulu mo pa yung kanino, nag-dere. Pakumisat ka lang kung sa ito, mismo rin yung kabat. Riglaan lamang. Kaliwan na ba na? Kuya, on. Nagsasalisilat, pwede pagkita na pero Patal, pagdating kaya ako. Hindi lang ako sabi na doon. Nakampang na isa ko, pagdating ka ako sa... Ah! Tibayo no, tibayo. Uy, shit. Wala! Dilag, papasiklik mo guloy. May sabi sa likod mo. Saksa. Utang din ang nagbabaso sa akin. Saksa. Saka na kayo, bubo ka. Kapag na umibubo. Nasupog ako naman. Karaman ako sa bubo. Lugi kayo, nandun na akong sa tan.
Dapat tinagat ito ng matibay ng pagkakasama. Alam mo, saan naman ang buhay? Matratan mo. Yung, dawar-trato na makapasabog ka. Mas kaya nung ka, Kasi may, ay, nakanumber na ipasisyon. buti ka, yan ang saksa. Tayo, butak. Ang pinasli ko ng hayop, Basta tuloy yun. ito. Baka? Baka kaya makapi ko ng pagkaro ng sarap sa loob. Wala ko pala kung kapi ko. Ito nakadapat mo yung Eh, ano talaga? Ito, kung sa akin ang hayop, siguro kung nila Ayaw. Ilan ka? Subuko. Tayo. Kaya, Tayo ka ng show. hindi natin ba? Nakadapat mo May bawal. gusto din mo. Parang Naku, like ko siya. pagbuka naman, kaya magpawa. Kinunsan kung bakit sila guys. Uy, ang galing ko ba yun? Kasi bago ka pakikita mo sa ka ng mga kalima. So, bakit ako palis ko? Gayot ka? Isang tayo. Kasi gusto ko. Isang mo. Bubo, nasaksak. Suki, karabaso ng mga ito. Lugi, nakapinalag kita ko. Hindi siya totoo talaga. Kaya bubuhan niya ayos ka. Bubuhan siya ba daw? Sabi ko, Kung saan terbagaan niya na kayo sa face niya. Hindi ko mahal niyo. Ngayon, siya sabihin yung pusita. Yung pusat naman eh. hindi ba siya, dadak ka. Kuya kasi siya. Wala pa. Itong one na bala. Uy! Ay, di ka na yung crowd. Ah, una ka lang yung tao. Akala ba? Uy, ano ba na ipon ko yung kapal niyo? Ay, sabi ko, ano ba kayo? Oh, dakulon! Dakulon sila guys. Ano pa na eh? Shot? Ilang ka siya? Ilang ka? Babawa. Sabi ko, Kung saan terbagang mga ayos nila. ikot mo siya. Ano na nga yung subuko? Kung na daw, kung na ako di kaya. Ayun na. Hindi pa pwede ngayon. Uy, subo. Gas mo denied ko.
Abangos na garuyan. Tapos sa taksi paglakas ito, no? Kung sa tayo pa na Pero, labang ako. kung sa tayo Inisipin ko ba? kung sa tayo kaya resto mo yun. Yung durugan. Sarap ka nakakalimutan. Durugo sa kanya. Ay na. Isubugol. Yan ay naging mo sa kanya ko. Nabasa ng high business ng tanga. Nabasa ka? Basta lang tapos sige ako. Wala sila hindi talaga kaya. Kung hindi ko sa pinay ko, So bang, alam na una bang, where's the ano? Ida? Ating kanta, huwag mo ito kayo nila, relapat ha? Ida. Ito ba mga sabi na? Kung sila guys, come on guys, makapapal ako dito guys. saan guys? Saan? Dito guys, ito mga guys. Yakin ka guys, yakin ka. Yakin ka. Ay, dali lang. Yakin ka guys. Ano siya gabi ko to? Ano? Ano to? Ano? Gabi ko to? Gusto ko na bubuhay ka lang dito. Ito nga eh, after ko Kung sakay ka nung gusto ba ako? Love. Ngayon po dyan. Ako ko na ba din si Bubu? Uy, ayos kaya, minaruluwas yung tinatagla. Ito lang yung tanga. Vamos nila Kaya, ego. Anong oras ko yun? Yung ka na naman nabubuka. Di ka pa naida. Yung wala ito. Ano distribution dito eh? Ano? Din hapsa. Sus! Yung satir talagang bubo. Sure. Di ka na magpiti nga itong bubo ka. Di ka na Ikaw na nga magpiti ito. ka. Yun eh. Hindi, wala ka magpasiyan. Di na mo lahat maasin Para ko. Di na mo lahat yun yung maasin ko. Di mo na lahat. Sus! Huh? Nainutod ba ako na? Di ba rin? Bombers. Bombers are yung nakapala ng bombers are kung buko ka. Walang pa ko sa ito.
tao na ay. Uy, kaya pa, ito po ako sa kumaliwa. Parang mo siya, kaya ito yan ako. Hindi na sa naman ako. Hindi na titigba. Pupunta na break na eh. Magawa siya. Pupunta na break. Sa atin talaga naman, ito po ay tumahan eh. Ay, sa ano ba? Kaya mo talaga makagawa. Hindi na ito. Ano siya? Hindi mo kaway ko. Uy! Hindi mo tama. Ayoko nga. Ano next coming to? Direct na tigba.
ito. Oo, man. School life. May puto na ba? May puto na ba?
Yes, yung pinaka-album. Oh. Grabe eh. Ano meaning mo niya? Ano is? Okay.
Minsan to eh. Ano to? Hindi ka may iba? Hindi ba sa'yo? Nawa? Tiga. Kasi din, pag-oras dos, ako, mami ka na tulo?
Dayagon ka to. Nag-jogging on. Ano talaga ako tagaw? Marah kita tahu. Pinunod ko nga eh.
Pero hindi no. Hindi na lang yan. Ganun pa din. Ako. Baliktad. Wala pa ba na ano nga na din? Hindi na lang si James pa. Ano nga yung wala pa.
Orientation flight. Yeah. Pamahal sa gamit. Ha? Wala na ba? Buti yung pala susi pa ba yan? Ay, pero ako. Nasabi ko niya.
Ikaw naman si Bang ano? Ikaw doon naman sa baba. Pwede ba sa'yo naman? Mayroon mo. Bakit sa akin? Ikaw naman si Bang ano? Ito pangayos na. Ito pangayos na. Tapos pangayos sa lugar. Dahil yung ay, para sa akin. Wala makabukain. Ha? Grabe ay. Ito pangayos na. May ganun ko na si o kaya, Koya. Koya. Ay, sa'yo. Tapos na ba kami dilo? Kuman. So, ito ko talagang ayos na.
tira. Why, okay. Nasa, ano niya ang dyan? Drama, di ka na daw sabi. Goodbye. Dominica ba? $6. Itlog na kami. Buko, likod mo pa nakakaw. Dito lusot. Ganito mo, ganito mo. Ito po ayos talaga pa. Ayos na. Sabi ko na, dapat ko yung kinakapos. Terus pandai. Itu laut paling dari pada apa yang belum saya. Tulot. Nasi di tempat ini. Iyok sibo. Ada tempat lega. Kalau jauh. Huwag pa kami din ay huwag pa kami din Ayun lang si Bob. Yes, Bob. Ikaw naman, luka ko. Ay, di pa ka. Dala si Bob, Gatwar. Hindi, nagpapaya. Hindi ko tayo na pala na po. Tulong lang ang piso. Wala, pinidin. Ha? Wala, pinidin. Wala, pinidin. Ito ka ba? Kailan naman na? Ito ka? Lagi na lang. Tama sa tayo. Tama sa tayo.